Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Molly. Taong 1996, Igbaras, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang embalsamador itong si Molly. Sa halos humigit 9 na taon niyang pagtatrabaho sa punerarya, iba't ibang uri na ng patay ang nahawakan niya. Bagaman normal na sa kanila ang ganoong gawain, may mga pagkakataon pa ring nakakakita sila ng mga pangitaing halos hindi maipaliwanag ng siyensya. Si Molly ang tipo ng taong hindi naniniwala sa Diyos, pero naniniwala sa mga kaluluwa. Maraming beses na kasi siyang nakakita ng mga kaluluwa sa punerarya na halos nagbigay ng kilabot sa buong pagkatao niya. Subalit kahit may mga gano'n na siyang karanasan, ni minsan hindi sumagi sa kanyang isipan ang maghanap ng ibang trabaho. Isang araw, habang nagbabantay siya sa punerarya, merong dumating na bangkay galing sa kanilang baryo. Bangkay ito ng isang batang nagbigti, dala ng kahirapan at kabiguan. Habang pinagmamasdan niya ang bangkay ng batang yon, nasipat niyang nakalabas ang dila nito at meron yung kulay itim na bakas ng tali sa leeg na halos umabot na malapit sa may panga. Para kay Molly, normal ang ganong pangitain sa mga bangkay ng taong nagbigti. Kapag kasi nakabiti na ang mga ito, umaangat ang tali patungo sa kanilang mga panga na siyang naging sanhi upang lumabas at makagat nila ang kanilang mga dila bago sila tuluyang bawian ng buhay. Dagdag pa niya, hindi madaling magbigti sa kadahilan ng katakatakot na sakit ang iyong mararamdaman bago ka doon bawian ng buhay. Yun din ang nagiging rason ng ibang mga kaluluwa kung bakit hindi sila matahimik kahit patay na ang kanilang katawang lupa. Naniniwala kasi noon si Molly na ang mga taong nagbibigti may mga pagkakataong naiisip din nilang wag nang ituloy, subalit wala na silang nagagawa. Matapos niyang masilayan ang bangkay ng bata, agad naman niya yung dinala sa loob. Ang gagawin niya, bubutasan yun sa leeg at binti upang mahigop ang lahat ng likidong kasalukuyang nasa sistema nito. Kapag nag-eembalsamo, inaabot din niyo ng ilang oras para lamang hindi tuluyang bumaho ang bangkay. Nang ibibigay na niya sa pamilya ng bata ang presyo ng lahat ng materyales na kanyang gagamitin, nagpasya ang mga itong ipatago na muna sa kanila ang bangkay, gawa ng wala pa itong sapat na pera. Hindi naman niya mahindian ang pamilyang yon dahil karapatan din naman ng mga itong magpasya sa ganoong bagay. Matapos niyang marinig ang nais ng mga ito, wala na siyang nagawa kundi itabi ang bangkay ng bata katabi ng mga patay na hindi pa rin nakukuha. Ilang minuto pa ang lumipas, umalis na nga ang pamilya ng namatay. Si Molly naman noon, minabuting sabihan ng kanyang kasama na huwag gagalawin ng bangkay na ipinasok niya. Kampante siya noong mga oras na yon na walang mangyayari sa bangkay, gawa ng para sa kanya ligtas sa anumang panganib ang punerarya. Matapos ang araw na yon, umuwi ng panatag itong si Molly sa kanilang tahanan. Sa susunod na araw ay pahinga niya, kung kaya't minabuti niyang sulitin ang mga gawaing bahay na kanyang gagawin. 3 na kasi noon ang kanyang mga anak, kung kaya't alam niyang hindi yun kakayanin ng kanyang asawa. Lumipas pa ang 2 araw, bumalik si Molly sa punerarya para pumasok pang gabi. Sanay na siya sa ganoong trabaho sa kadahilan ng napakaraming beses na niyang ginagawa ito. Habang nagbabantay sila sa mga kabaong at bangkay, wala silang ibang inatupag kundi ang maglaro ng dama. Kahit papaano,
Mas napapabilis ang oras kapag may ginagawa sila. Sa paglalim ng gabi, habang umiikot si Molly sa likurang bahagi ng punerarya, agad naman siyang napabalik sa kinaroroonan ng kanyang kasama nang marinig niya yung tumawag. Pagdating niya sa entradang pinto, bumungad sa kanila ang kanilang amo na merong kasakasamang 2 lalaki. Seryoso yung nakikipag-usap sa kasama niya na para bang meron yung nais kunin sa loob. Dahil sa wala naman silang magagawa, nagpasya silang hayaan na lamang ito. Molly, balita ko may itinagong bangkay dito ah. Matanong ko lang, nagalaw mo na ba siya? Seryosong tanong ng kanilang amo. Abay, hindi pa po. Sa katunayan, hinihintay ko pa ang pamilya niya bago ko siya asikasuhin. Bakit ho, amo? Sagot naman niya rito. Nang marinig yun ng lalaki, tumawa lang naman ito habang dahan-dahang naglalakad papaloob. Si Molly naman, walang nagawa kundi hayaan ang kanilang amo na gawin ang mga bagay nito sa kanyang establishmento. Kahit balibalik ta rin man kasi ang mundo, alam nilang yon ang may karapatan sa anumang gamit na naroon sa loob ng punerarya. Sa pagpasok ng kanilang amo sa silid na siyang ipuna ng bangkay, mariin itong inihabilin sa kanila na wag nang sumunod. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung lumabas, bitbit ang isang bangkay na nakabalot ng puting tela. Wala naman silang karapatan para tanungin ang ginagawa nito, gawa ng unang-una empleyado lang silang 2. Pag-abot nito ng hawak nitong bangkay sa 2 lalaking kanyang kasama, dali-dali naman yung umalis na para bang walang nangyari. Bago nito nilisan ang punerarya, mariin itong inilahad kay Molly na kahit anong mangyari wala silang pagsasabihan ng kanilang mga nakita. Hindi naman maaaring tumutol sa sinabi ng kanilang amo kung kaya't wala silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa pag-alis nito, agad naman nilang pinasok ang silid na kinaroroonan ng mga bangkay. Kabang-kaba na sila noon, gawa ng hindi nila maipaliwanag sa pamilya ng namatay kung sakali mang kunin ng mga ito ang bangkay ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi naman nila maaaring ibaling sa kanilang amo ang pangyayaring yon, gawa ng sila ang nagbabantay ng punerarya noong nawala ang mga nasabing katawan. Pagdating nila sa silid, kahit medyo hindi kaaya-aya ang amoy sa loob, pinilit nilang bilangin ang mga bangkay na naroon. Matapos nila yung gawin, laking gulat na lamang nila nang mapansin nilang wala namang bawas ang mga bangkay na naroon. Kahit anong gawin nilang pag-iisip noong mga oras na yon, tila ba hindi sila makapaniwala sa kadahilan ng papaanong kumpleto ang mga bangkay na naroon, gayong kinuha ng kanilang amo ang isa sa mga ito. Sa pagsapit ng umaga, kahit sino man sa kanilang kasama wala silang pinagsabihan. Pakiramdam nila malalagay sila sa panganib kung kumalat ang ganoong istorya sa kanilang lugar. Ang mga kataga-kasi noon ng kanilang amo may pinapahiwatig na peligro sa oras na hindi nila makamit ang inaasam nito. Bagaman nangangamba siya para sa kanilang mga sarili, hindi pa rin mawala sa kanyang isipan ang nangyari noong nagdaang gabi. Sa muling pagsapit ng kanilang trabaho, naging maingat na sila sa kanilang pagbabantay. Halos wala na din silang ganang maglaro, gawa ng paulit-ulit nilang pinag-uusapan ang nakaraang kaganapan. Molly, sa tingin mo, bangkay kaya ang dala niya noong gabi? Hindi ko kasi gaanong nakita eh. Pero yung wangis ng bagay na nasa loob ng tela, taong-tao talaga. Seryosong wika ng kanyang kasama. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa pagmamasid sa paligid, gawa ng muling nanumbalik sa kanya ang daliring kanyang nakita na umusli sa telang yun. Habang pinag-iisipan niya ang kanyang isasagot sa kanyang kasama,
Sa hindi malamang dahilan, biglang nabaling ang kanyang atensyon doon nang maramdaman niyang kakaiba na ang kinikilos nito. Sa isang iglap, nasipat niya ang kanyang kasamang panayang pagkamot sa kanyang katawan na parabang nakakaramdam ito ng labis na kate. Maya-maya pa, bigla yung pumasok sa loob at nagmamadaling tumungo sa silid na kinaroroonan ng mga bangkay. Akala niya meron yung kukunin, kung kaya't nagpasya siyang sundan ito. Subalit nang marating na niya ang kinaroroonan ng kanyang kasama, bumungad yung nakaluhod sa harapan ng imbakan ng patay habang patuloy na sumusuka. Pong! Anong ginagawa mo? Nag-aalalang tanong ni Molly sa kanyang kaibigan. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung tumayo at kasabay nito ang pagbaling nito ng kanyang paningin sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay ni Molly sa nanlilisik nitong mga mata, bigla naman siyang nakaramdam ng labis na kaba, gawa ng hindi niya alam kung pagdidiskitahan ba siya nito o kung ano man. Makalipas lamang ang ilang minuto, narinig niya ang pag-aangil ng kanyang kasama habang naghahabol ng hininga. Walang putol din ang pagtulo ng laway nito habang patuloy na nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, bigla naman yung naglakad habang nagbibigkas ng mga buhay na salita. Sinasabihan din siya nitong kasalanan niya ang nangyari dito kahit wala naman siyang naaalalang ginawa sa kasama niyang yun. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, bigla na lamang napatakbo papalabas itong si Molly nang makaramdam siyang merong gagawing hindi kaaya-aya ang kasama niya. Sinubukan niya pa itong pakalmahin pero wala na talaga ito sa kanyang wisyo. Yung ulo ng kasama niya, bumabaliko na at halos lumapat na ang tenga nito sa dibdib. Nagkakaroon na din yon ng mga kulay lilang ugat sa noo na parabang dinadaluyan yon ng kulay itim na dugo. Dahil sa ganoong pangyayari, isa na lamang ang sumagi sa kanyang isip at yon ay tumakbo patungo sa bahay ng kakilala niyang albularyo. Bagaman hindi siya sigurado sa maibibigay nitong tulong, malakas ang kanyang kutob na magagawa nitong malaman ang karamdaman ng kanyang kasama sa trabaho. Pagsilay niya sa nilalang na muli na namang papasunggab sa kanya, buong lakas na siyang kumaripas ng takbo. Habang binabagtas niya ang daan, ni pagtingin sa kanyang likuran hindi niya ginawa. Baliwala na din sa kanya kung anuman ang mangyari sa punerarya dahil ang nasa isip niya matakasan ng kanyang kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang bahay ng albularyo. Paglapit niya sa bahay nito, paulit-ulit naman siyang nagkakakatok sa pinto habang patuloy na sumisigaw. Maya-maya pa, bigla naman niyang naramdaman ang pagbukas ng pinto at kasabay nito ang pagbungad sa kanya ng matanda na halos iritang-irita na sa kanyang ginagawa. Labis-labis naman ang kanyang pasasalamat doon kahit papaano, gawa ng pinagbuksan siya nito kahit masyado ng malalim ang kagat ng dilim sa kanilang baryo. Oh, Molly, ano bang kailangan mo? Hindi ba pwedeng ipagpabukas yan? Bungad na tanong ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, mangyak-ngiyak naman siyang tumitig sa kinaroroonan ng kanyang kasama habang nananatiling walang imik. Pagsilay niya doong nakalutang sa lupa, agad naman siyang kumaripas ng takbo papaloob sa bahay ng matanda habang patuloy yung tinuturo. Matapos niya yung gawin, doon na nakita ng matanda ang kanyang kaibigan na nakalutang sa hangin. Dala ng takot noon ni Molly, hindi na niya nasipat ang ginawa ng albularyo. Nagulat na lamang siya. Pagpasok nito, hawak-hawak na ang kanyang kaibigan na nasa maayos ng kalagayan. Yun nga lang, hindi pa ito gaanong nakakausap,
gawa ng tulala pa ito at nanginginig. Molly, ano bang nangyayari? Alam ko may kakaiba dyan sa amo ninyo. Pero madalang lang akong nakakabalita ng mga empleyadong nagkakaganito. Kung meron siyang ginagawang kakaiba sa loob ng punerarya, abay normal na maapektuhan kayo. Tanong ng albularyo. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nag-alangang pang ikwento ang tungkol sa mga bagay na kanilang naranasan. Alam niyang mali ang kanyang ginawa pero alang-alang sa kanyang kaibigan, wala siyang pagpipilian. Matapos marinig ng albularyo ang kabuuan ng kanyang istorya, inilahad nito sa kanya na maaaring isang uri ng aswang ang pinagsisilbihan nila. Kung hindi nagkakamali ang matanda, balbal ito sa kadahilan ng walang aswang na kumakain ng buhay na karne ng tao ang nasa matinong kaisipan para gumawa ng ganoong negosyo. Malakas din ang kutob ng matanda na totoo ang kanyang sinasabi, gawa ng lahat ng kanyang basihan ay merong batayan. Upang hindi na gaanong mag-alala ang dalawa, nangako ang matandang ito na tutulong sa kanila. Nang marinig ni Molly ang sinabi ng albularyo, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat doon sa kadahilan ng kahit papaano malaki na ang maibibigay nitong tulong. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nag-umpisang magkwento ang matanda kung bakit sinapian ng kaluluwa ang kanyang kasama. Ayon dito, isa yon sa mga abilidad ng balbal kapag nakuha na nila ang katawan ng kanilang biktima. Upang manatili ang dati nitong anyo, pinapasapi nila ang kaluluwa ng bangkay na kanilang kinuha sa katawan ng saging na ipinalit nila doon. Ginagawa nila yon upang linlangin ang lahat ng kamag-anak nito na ang katawan ng saging na nasa loob ng kabaong ay ang bangkay ng kanilang mahal sa buhay. Subalit ang ganoong abilidad ng isang balbal, meron ding kapalpakan paminsan-minsan. Kapag hindi kumapit ng husto ang kaluluwa ng kanilang biktima sa katawan ng saging, hahanap yon ng katawan na kanilang maaaring pasukan. Yun malamang ang nangyari sa kasama niya kung bakit bigla na lang yung nag-akto ng kakaiba. Dagdag pa ng albularyo na kapag tatakang hindi nawala ang sapi nito kahit malayo na sila sa lugar na pinaparamdaman ng kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman na maaaring ang katawan ng lalaking nagbigti ang kinuha ng balbal. Habang nagpapagaling kasi ang kasama ni Molly, kitang-kita nila sa leeg nito ang animoy linya ng tali na siyang ikinamatay ng lalaking kanyang tinanggap noong nakaraang araw. Matapos ang kanilang usapan, nagpasya silang tumungo sa punerarya. Hindi na nagdalawang isip ang albularyo na sumama para lamang matuklasan ang tinatagong sa bulag ng mga balbal. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang napakadilim na paligid. Habang lumalapit sila sa punerarya, ramdam na ramdam ni Molly ang kakaibang simoy ng presensya sa kabuuan ng lugar. Pakiramdam niya, bago lang siya doong madapo sa kabila ng ilang taon na niya doong pagtatrabaho. Nang marating na nila ang silid na kinaroroonan ng bangkay, nagpakawala ng iilang mga buhay na salita ang albularyo. Matapos niya yung gawin, pinuntahan nila ang pinagtataguan ng katawan ng lalaki sa ilalim ng mga bakal na aparador. Pagsilay nila roon, laking gulat na lamang ni Molly nang masipat nila ang malaking katawan ng saging na nababalutan ng tela. Habang pinagmamasdan nila yung dalawa, doon na sila unti-unting nakakaramdam ng pag-iyak sa buong paligid. Molly, nasa likod natin ang kaluluwang hindi natatahimik. Huwag mo siyang tingnan kung ayaw mong magaya sa kasama mo. Paalala ng albularyo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito,
Tila ba biglang nanigas ang mga parte ng kanyang katawan. Bagaman ayaw niya noong lumingon sa kanyang likuran, merong isang tinig na nagsasabi sa kanyang tenga na yon ay tingnan. Subalit dala ng kanyang takot noon, kahit ano pang bulong ang kanyang mapakinggan, pilit niya itong nilalabanan. Matapos ihipan ng dasal ng matanda ang katawan ng saging, bigla naman yung tumayo para puntahan ang kaluluwang umiiyak. Hindi na nakita ni Molly ang ginawa ng matanda, pero ayon dito, pinatawid niya na yon sa kabilang buhay. Matapos itong gawin ng matanda, nagpasya yung dalhin sa kanyang tahanan ang katawan ng saging para maparusahan ang balbal na nagnakaw dito. Tumulong naman doon si Molly kahit papaano nang sa gayoy hindi na mahirapan ang matanda sa pagpapasan. Pagdating nila sa tahanan ng albularyo, bumungad sa kanila ang kanyang katrabaho na mahimbing na natutulog. Habang abala sa pagkuha ng mga sangkap ang albularyo, panay naman ang pagtatanong ni Molly ukol sa ginagawa nito. Ayon dito, ang ritual na kanyang ginagawa noong mga oras na yon ay isang pamamaraan upang parusahan ang mga nilalang na nagnanakaw ng mga bangkay ng tao. Hindi man sa pagmamayabang pero ang nilapitang albularyo noon ni Molly ay angkop sa problemang kinakaharap nila. Maraming paraan para maparusahan ang mga balbal. Pwede mo silang hanapin o hindi naman kaya'y lasunin. Pero ako, ang ginagawa ko sa kanila, pakikipagkumbate sa espiritual na aspeto. Ang kinakailangan ko lang, mahawakan ang katawan ng saging na kanilang ipinalit sa katawan ng kanilang biktima. May hahalin tulad mo ang ritual na ito sa pangungulam. Yun nga lang, gumagamit ako dito ng mga buhay na kataga sa kanan. Wika ng albularyo matapos nitong mailatag ang mga gamit na kanyang gagamitin. Matapos siyang marinig ni Molly, gulat na gulat naman siya sa kadahilan ng unang beses niyang makarinig ng kulam sa kanan. Ang buong akala niya kasi na kapag kulam paniguradong lihim yon sa kaliwa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang matandang paulit-ulit na iniihipan ng dasal ang katawan ng saging bago niya yung tarakan ng punyal na animoy nagsisilbing karayom na pamarusa sa nilalang. Pagramdam ng matandang sapat na ang kanyang ginawa, agad naman niyang binuhusan ng langis ang katawan ng saging at walang pagdadalawang isip yung sinunog sa likurang bahagi ng kanyang bahay. Maniwala kayo o hindi, pagkalapat ng apoy ng posporo sa saging na yon, bigla naman yung lumiyab kahit ito ay bagong putol pa lamang. Hindi ba marami ang tubig sa loob ng katawan ng saging? Kaya nakapagtataka talaga kung bakit yun lumiyab hanggang sa tuluyan na itong maging abo. Nang maisagawa na ng albularyo ang lahat-lahat, inilahad nito kay Molly na walang gagambala sa punerarya kagaya ng mga balbal. Magbabago na din ang nagmamay-ari nito sa kadahilan ng nasisiguro niya hindi na aabutan ng umaga ang amo nila. Ang kinakailangan na lamang niyang kaharaping problema ay ang pamilya ng nawala ng bangkay. Bagaman alam na niya ang katotohanan, hindi niya maisip kung maiintindihan ba ng mga ito ang kanyang ipapaliwanag o hindi. Upang hindi na siya mag-alala sa bagay na yon, nagpresenta ang albularyo na siya na lamang ang magpapaliwanag sa pamilya. Kilala niya kasi ang pamilya ng biktima, kung kaya't nasisiguro niyang maniniwala yon sa kanya. Lumipas ang 1 linggo, iwas na si Molly sa punerarya. Magmula noong nangyari ang insidente, hindi na siya pumasok pa doon para magtrabaho. Ang tanging ginawa na lamang niya, maghanap ng ibang mapapasukan na siyang magtataguyod sa kanyang pamilya. Pero alam niyo ba, na matapos kulamin ng albularyo ang amo nilang balbal, kailan may hindi na niya ito nakita.
May mga pagkakataon ding naglakas loob pa siyang tumungo sa bahay nito, subalit napag-alaman niyang lumipat na ng lugar ang mga taong naninirahan doon. Dahil sa kawalan ng salaping magpapatakbo sa punerarya, kung kaya't hindi naglaon na lugi din ito. Lumipas pa ang mga buwan at taon, unti-unti nang nilamon ng kalikasan ang dating lugar na minsan niyang pinagtrabahuhan. Masaya naman noon si Molly na nawala na ang punerarya sa kanilang baryo, gawa ng bitbit nito ang mga karanasang habang buhay ay hindi niya kayang makalimutan. Magpahanggang sa ngayon, nananatiling sariwa pa rin sa kaisipan ni Molly noong minsan siyang naging saksi sa pangungulam ng albularyo sa amo niyang balbal. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe ang angas ng albularyo, no? Pero hindi ko alam kung tama bang sabihin natin na term yung kulam. Kanan siya tapos kulam na proseso. Siguro may ibang tawag doon na proseso. Pwede siguro na palipad hangin na espiritual. Kasi alam naman nating lahat na kapag sinabi talagang kulam, sa kaliwa yun, di ba? Yun lang yung medyo napansin ko rito sa kwento na to. Tsaka yun nga lang, sobrang nakakatakot ng experience nito ni Molly. Kasi nasa loob ng punerarya yung balbal tapos amo niya pa. Paano kung isa sa kanila ng kasama niya yung mamatay? Malamang sa lamang gawin silang pagkain nun. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.